Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Alam niyo ang dami-daming ganap tuwing December 21. So, like today, ako and especially ako ang dami kong ganap kasi nga birthday ng kaibigan ko si Tess Bernardino, tapos wedding anniversary ng kaibigan ko rin si Noel Mora. And then may mga syempre kasi dahil since malapit nga yung Pasko, malapit na yung Christmas, so mas maraming nagki-Christmas party, and now that medyo slightly, slowly parang going back sa kung ano tayo meron nung 2019. So, parang unti-unti nga ay nagagawa natin. Although marami pa rin dapat i-consider na pag-iingat. Pero at least, kahit pa paano nagagawa na natin yun. But anyway, nakita nyo naman sa thumbnail pa lang, diba? So, ayan, bongga nga ang message ni Arjo Atay de kay May Mendoza. Sabi niya nga, life with you just keeps getting better. Happy third anniversary, my buba pie. Dalawang pie? Oh. Buba pie. So, tapos with matching red heart yon. But anyways, kami kasi syempre natatandaan naman namin to kung bakit, kung paano nagsimula tong mga eksena na to. Remember, nag-start, anong year yung, syempre kung third anniversary, nag-start yon nung gumawa ng movie si Maine Mendoza, si Bossing, para sa Metro Manila Film Festival yon, diba? So, nag-start yun dahil sa pelikulang yun. Yun ba yung with Coco Martin? Wait lang kasi hindi ko masyadong alam nyo naman dami-dami ko nang ginagawa. So, medyo nakakalimutan ko na. And ayan. Talagang tinatagalan ko pa raw. But anyways, yun na nga. So, ayun, tama. Base sa mga interview na lumabas dati, yung sa akin especially, Bossing Vic Soto, yung Jack and Poy, that's December 2018. So, Jack and Popoy, the police... Diyos, kung hirap nitong Jack and Popoy, the police credibles, Metro Manila Film Festival entry. And so, at the time, of course, alam naman natin kung sino-sino ang cast niyan. Pero syempre, since 2018, 19, 20, 21, before that, syempre, nagsishooting, di ba? May mga shooting. At the time, kontrabida si Arjo Atayde. May mga pictures na lumabas noon na wala pa masyadong hindi pa syempre ganun kachika ang lambingan nung time na yon. So anyways, ayun. So after 2018 and then 2019, so nag-press ko naman. Then yun na yung kasama naman doon yung si Pok Wang, si Bossing pa rin, si Main. Ayan, so ano ba yun? Makaloka ha? Okay. Basta yun. So, nung time na yun, nag-press ko, di ba, ang dami, to be honest, ang dami nagalit kasi yung interview nung dati kay May na nilabas ko rin sa YouTube channel ko, parang hindi nila bet. Sabi nila, pinifeed daw yung sagot. Sabi nila, inedit ko lang daw yung, ha? Pwede ba yung ganun, te? Di ba? Nakakaloka. So, although naiintindihan ko naman sila nung mga time na yon. So, well, wala talaga tayong, wala tayong magagawa doon. But anyways, basta yun. So, kami na ako naman as journalist, pinipresent ko lang yung story. But anyways, ayun na nga, yung last year, yung Mission Unstoppable. Mission Unstoppable. Bongga. So, para klaro lang, Mission Unstoppable, The Dawn Identity. So, nag-press ko niyan along, yung kasi yung una, yung kay Arjo, ang press ko nun, Coco Bossing, ang ginawa yung press ko sa may bandang Timog, going to ABS-CBN. So, dun yung parang pag-aari daw ni Willie Revillam. At that time, marami ding event na ginaganap doon nung time na yun. And then, eto naman, Mission Unstoppable, ginawa dito along Katipunan. So, sa isang parang culinary, dyan, na may restaurant din. Maganda. Masarap din yung mga food doon. But, yun na. Tapos,
Ngayon nga, so nagkaroon ng, doon nung time na in-interview namin si Maine, at sinasabi niya nga, nagsasalita siya about the relationship, blah, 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 ganyan, ganyan. Kasi may mga question kami nun, sila Lars Santiago, may tanong kung si Arjun na ba ang the one. Tapos sumasagot naman siya, si Maine, of course. Kaya lang talaga naloka ako sa reaction ng iba, na kaya siya edited daw yon. Or iba naman nagsasabi, spoon feed daw yun. Pinifeed yung answer. But anyways, opinion yun ng mga iba. Pero kami, hindi naman namin gagawin yon. Ayun na nga, so, how time flies, di ba? Ngayon ay 3 taon na ang relasyon nila. At tignan natin, yun nga ang message ni ano, life with you just keeps getting better. Happy 3rd anniversary, my Buba Pai Pai. Of course, napakaraming messages like from Yasi Pressman, Darla Gian Soto. Si Gian Soto, alam naman natin kung gaano ka close kay Maine. A blessed happy anniversary. Siyempre si Direk Chris Martinez, happy happy 3rd anniversary, Maine and Arjo Ataide. Siyempre si Laika Relioso dati ng EB Babes, more years to come lovers, happy anniversary. Eto, of course, si Sylvia Sanchez ay bumate. Happy anniversary, love you both. Ayan, so, and si Christine Babaw, happy 3rd guys, and here's to infinity and beyond. So, may mga ganon. Nakakaloka. But anyways, may mga iba kasing message na nakakatawa na parang ang hirap basahin. Eto, sabi ni isa, ang Buba Pai Pai, happy anniversary. Nakakatawa, natawang-tawa ako sa Buba Pai Pai. Anyways, yun, puro ganun naman, karamihan, happy anniversary. So, happy 3rd anniversary. But anyways, that was 36,689 likes. Yun ang, sa wall ni, sa ano yan, Instagram ni Arjo yan ah. Kay Maine naman, of course, ayan, marami din siyang pinos at yun. Pero simple lang si Maine kasi walang palabok, walang ka-etch, ano, talagang happy 3rd. Pero for sure, yung private message niya mas bongga, ito pang public lang. So, eto, 212,139 likes na etong pinos ni Maine, parang siyempre, lamang na lamang naman talaga yung kay Maine, kay Arjo. Anyways, ayan, makikita mo naman yung mga kasama niya sa Itbulaga, like si Paolo Ballesteros, si Ryan Agoncillo, ayan, nagpapaulan sila ng puso. Siyempre, si Miss Rhea Tan, na bumati ng happy anniversary, si Joseph Marco, ganun din, marami. Isa Calzado, of course. Ruru Madrid, happy anniversary, guys. Julia Novel, happy anniversary. Si Ria Taire, happy. Happy your bot, happy. Happy anniversary, you too. Christina, ayan. MJ Lasimosa, and to, ayan, infinity yon. Blah, blah, blah. Yung ganyan, di ba? And then, of course, bumati rin na naman si Sylvia. Dito sa wall naman ni Maine, sa Instagram. Happy anniversary, love you bot. Parehas yung message niya, no? So, ayan. So, ang daming kininasabi ng isang ni ano, Aling McBeal, kinikilig ako sa comment niyo po. Thank you for loving Maine too. Ayan. So, anyways, ayan, napakaraming, of course, nag-congratulate. Ako, in 1,771 comments. So, hindi ko naman, so far, to be honest, wala naman to, hindi limited yung comment doon. Pero, the way I look at it, parang, happy ako, basahin ko lang ito, wow, happy ako pag masaya si Arjo, sina Arjo at Maine. Sana all, yung pilik mata, blah, blah. Full of love, stay strong, lovebirds. Happy anniversary. Kung babasahin ko lahat, ini-scan ko, iniisa-isa ko siya. So far, to be honest, wala akong nakikitang negative na comment. All of them, karamihan talaga, binabate ng happy 3rd ang lovebirds. Ayan, happy 3rd cuties. Wala na yung talagang parang isinusumpa. Before kasi alam naman natin eh, kung gaano sila gagalit na galit. Pero this time, I am so nakakatuwa. Na kahit pa paano, syempre it's been 3 years na eh. So siguro na yung, kumbaga yung emotions, yung feelings, yung galit, yung pain, medyo humuhupa na rin. Since, di ba nga, totoo naman yon, for as long as nakikita nyong happy yung tao, support, supportahan. Basta man, hindi naman sobrang bad influence or napupunta sa kapangitan yung situation ng taong mahal nyo. Pero, in this case, kay Maine, alam naman natin na na masaya siya. Pero of course, sandali, eto pala. Sa hanaba-haba at dinami-dami, na, meron ako nabasa isa, Marby Baguing, hindi kayo bagay, mas bagay kayo ni Alden, sabi niya. Of course, may, and with that, ang daming comment. Sige, iyak mo na lang yan, te, sabi ng isa.
Sabi namang isa, kayo na lang ni Alden ate, mas bagay kayo, total single yan. Sige ka na, kayo na lang. Sabi ni Maine, wala siyang pakialam. Sabi nung Ellen Torres, sabi, magta-2022 na, ganyan pa rin din yan. Yung super immature fandom indeed. Ayan, 3 years na sila, pag di ikaw makamove on, nako po, move on na te. Ayan, so yun naman, merong isang naligaw na ganun ang message. Well, ako, ang opinion ko dito, again, kung saan masaya, supportahan ta ka. Let's support them for as long as hindi naman sila, hindi distraction, hindi nakakasira. For, nagiging, mas maganda ako, nagiging inspiration. And so far, nakikita naman natin, they're both happy. Pareha silang masaya. So, at of course, si Alden, in time, makakahanap din naman yon. So, ako, ang wish ko lang, magkasama muli sa isang project, si Alden at si Maine. Para lang kasi iba naman kasi yon, iba yung tandem talaga sa harap ng camera, iba yung personal relationship, 'di ba? Parang ang dami na natin pinagdaanan na ganyan and alam naman natin. So, Diyos ko, lalayo pa ba tayo, Nora Honor and Tears of Christ the Third, yung mga luma na yon, Judy Ann Santos, Piolo Pascual at ano pa ba, 'di ba? So, wag na tayong masyadong sobrang emotional, Angelica Panganiban and Carlo Aquino na nagmagtiyon, naghiwalay, blah, blah, blah. Ayun na lang yon sa humahaba na. But anyway, maraming salamat and let's all be happy. Lagi tayo maging masaya. See you soon. Bye-bye!